Amen. Praise God. Magandang gabi sa ating lahat. Narito na naman tayo sa ating pong tinig ng pag-asa sa gabing ito. Tunay nga na napakadakila ng Panginoon sa atin sapagkat patuloy tayong tinuturuan, patuloy tayong binibigyan ng kalakasan upang matunghay tayo sa kalooban ng Panginoon. Sa gabing ito mga kapatid, ako po ay nagpapasalamat sapagkat bigyan ako ng oportunidad upang muli maipahayag ang salita ng Panginoon, sa gabing ito at mapagpatuloy natin ang pag-aaral ng kanyang salita. Ako po ang inyong lingkod, Pastor Gab Cruzada ng J. Blue Alaminos o Jesus Will Alaminos, Pangasinan, na bumabating magandang gabi sa ating lahat, lalong-lalo na sa mga kamanggagawa, sa upasan ng Panginoon, sa ministeryong ito, maging sa mga nakatunghay sa gabing ito, sa mga bago pa, napaka-importante na mapakinggan natin ang kapahayagan ng Panginoon. Ano po? Bago ko po basahin ang ating pong main verse ay gusto ko lang pong magtanong muna sa inyo at kayo na po ang sasagot sa inyong sarili kung kayo man po ay naririyan sa inyong mga tahanan sa gabing ito. Ano po? This question is very related po sa mga nangyayari sa panahon natin ngayon. No? Na alam naman natin, nakikita natin sa social media, nakikita natin sa print ads, maging sa television, napakarami mga balita ang nangyayari sa iba't ibang panig ng bansa. Kasi dito na lang po sa bansa natin, ano po, napakarami po, especially po yung mga pagyanig, no? Kabi-kabila, no? Parang bigla naging trending ang pagkakaroon ng lindol. Of course, meron ding mga pagputok ng bulkan, ano po. And I do believe, no, marami po kahit po mga mananampalataya, marami pong nagkakaroon po ng katanungan, ano po, sa mga bagay na ito. Ito ba'y kalooban ng Panginoon? Ito ba'y hudyat na ng Panginoon? Yan. Marami po mga tanong na ganyan. At ako po marami na po akong na-absorb, no, na mga tanong na tinatanong sa akin, Pastor, ano po ba? Bakit ba nangyayari ang mga bagay nito? At nakikita ko po na marami po ngayon, mga tao, ano po, nagkakaroon po ng tinatawag na pag-aalala. Ano po, sabihin natin yung mga word na ginagamit ngayon, nagkakaroon po sila ng kanilang mga uh, developmental issues sa kanilang mga kaisipan. Ano po, nagkakaroon sila ng parang yung iba, nadidepress na sila, bakit ganito, ganyan-ganyan, ano po. Yung iba naman, ano na mangyayari sa future. Yan. So, I know and I believe, no, may mga Kristiyano rin po na ganito na ang mga nangyayari, no, sa buhay natin. And alam mo po ba, alam mo kapatid, ito pong pangyayaring ito sa buhay natin ay meron pong gustong paiwatig ang Panginoon sa atin. So sa gabing ito, huwag kang bibitaw hanggang sa matapos ang usapin na pag-aaralan natin sa gabing ito. That God will always make us, no, na matutunan natin itong mga bagay na ito. But prior to that, naririnig natin o napapanood natin or nababalitaan natin, mga kapatid, noon pa man may mensahe na ang Diyos sa atin. Kaya sa gabing ito, sit back and relax and listen to the Word of God. The voice of God will speak to you tonight. No? And hayaan natin ang Panginoon ito na magsalita. Yes. Should I pray for a moment? Lord, I trust everything unto you, Panginoon, sa bagay na ito. Ikaw po ang manguna, O Diyos, at patuloy ko pinagkakatiwala to. In Jesus' name, amen and amen. So tonight I open the Bible. Let's open the Bible in the book of John chapter 16, verse 33. So marami na pong nakakaalam ng verse nito, pero gusto ko lang pong bigyan ulit sa inyo, no? Ang pagkakabanggit po ng ating Panginoon dito po sa Bible verse na ito at i-relate po natin ito dito sa ating pong tema, no? Natin po pinag-uusapan sa buwan na ito. Sabi po dito sa John chapter 16, verse 33, yan. Okay, ESV po, no? NIV, sabi niya dito, I have told you these things. Anyway, gusto ko lang pong paalala sa inyo. Ito pong verse na ito, ang nagsasalita po ang ating Panginoong Yesus. Si Jesus Christ po nagsasalita niyan. Sabi niya, I have, no? Sabi niya, I have told you, yan. Sabi ni Jesus, these things, so that in me, you may have peace. So, mamaya po sa dulo, papakita ko po yan. Paparinig ko po sa inyo. Sabi niya, so that in me, you may have peace. Kaya pong period yan. In this world, you will have trouble.
Okay? So, sa ibang version po niyan, tribulation. Okay? But take heart. Yan. I have overcome the world. No, sa ibang version po niyan, be in a good cheer, I have overcome the world. No, so the same lang po yung sinabi dito ni Jesus, I have overcome the world. No? Kung mapapansin natin dito mga kapatid, ini-stir up tayo ng Panginoon. Pero bago po yun, sinabi niya dito, sa mundong ito, sinasabi ko sa iyo na sa akin ay merong kapayapaan. Ngunit sa mundong ito, sabi niya, sa mundong ito ay daranas kayo ng, pag sinabi pong trouble, hindi po yan isang trouble lang. Iisa lang po. The word trouble speak about many. So sa ibang version po yan, sinabanggit po dyan na, in this world, you may have tribulation. So makakaranas ka ng iba't ibang kapigatian sa Tagalog po niyan. Ano po? Makakaranas tayo ng iba't ibang kapigatian or trouble or tribulation. Pero sabi niya, be in a good cheer. Ito po yung pag-stir up sa atin ng Panginoon. Be in a good cheer, I have overcome the world. Or be, but take heart, I have overcome the world. No? If you notice the word, mga kapatid, ano po, hinati po yan sa 3 sentence. So, 3 sentence po yan. No? Hinati po yan sa 3 sentence. Papapansin niyo po dito, every sentence po na binibigay po ng Panginoon sa atin dito, ay binuboost out po yung ating pong moral. Okay? So, sinabi niya dito, I have overcome the world. Now, if you study the word, no, sinabi po ng ating Panginoon, I have overcome the world, mga kapatid. Hindi lang siya yung nag-overcome. Okay? If you are a Christian, or kung ikaw ay bago pa lang na nakatunghay dito sa ating pong gawain na ito, I hope na maunawaan mo ito. And just listen to the word of God, to the voice of God tonight, and put it in your heart and accept Jesus as your Lord and Savior. Ito ang mangyayari. Sabi niya, no, mapapansin natin dito, no, binabanggit niya dito sa mundong ito. Pero binanggit niya muna, sa akin ay merong kapayapaan. So mapapansin niyo po, in the first sentence ng ating Panginoon, He is emphasizing the peace that coming from Him. Okay? Pero sa mundong ito, yung second sentence niya, daranas ka ng kapigatian. And the third sentence, mapapansin niyo po, parang na-sandwich po yung word na parang mag-aalala ka talaga. Nakuha niyo po? Na-sandwich po, nasa gitna pong sentence, nasa gitna po nung word, no, yung sentence niyan. Nasa gitna po yung mangangamba ka dahil, in this world, you may have tribulation. Pero binigla niya po ng sukli yan. Naboost out po. Binuboost out niya tayo. But take heart, I have overcome the world. Now, tatalon po tayo doon sa isa pong verse na binigay po ng ating Panginoon. Ano po? Dito po sa John, 1 John chapter 5, verse 4. Okay, ito po yung theme verse natin for the month of October. Ano po? Yung theme verse natin. Sabi niya dito, sa New King James po, sabi niya, for whatever is born of God, okay, overcomes the world. Right. At sabi niya dito, kanina sabi niya, I have been a good cheer, I have overcome the world. Now, for what is born of God, sabi naman po din sa 1 John chapter 5 verse 4, overcomes the world. Okay? So, sabi ni Jesus kanina, babalikan ko lang po, I have overcome the world. Pero dito naman, binabanggit, no? For whatever is born of God overcomes the world. And this is the victory that has overcome the world. So, meron po yung isang gano'n na diretso pagka nakalimutan ko ng ibig sabihin po niya sa figure of speech. Sabi niya, our faith. Okay? So, binigyang halaga dito ni John the Beloved sa kanyang epistle, no po? Yun daw pong, sabi niya, and this is the victory that has overcome the world. Ito daw po yung mga tagumpay na napagwawagian ang mundong ito. Alin daw po? Yung may faith. Okay? Our faith, yung ating pananampalataya sa Panginoon. Wow. Tonight, mga kapatid, pag-uusapan po natin itong sinabi dito ni Jesus na I have overcome the world. And dito po sa 1 John, sabi ni John the Beloved dito,
For whatsoever is born of God overcomes the world. Now, tatanungin ko po kayo, sino ba yung binabanggit dito ni John the Beloved, no, diyan sa kanyang epistle, na yung naka-overcome the world. Okay? Now, sinabi naman ni Jesus, I have overcome the world. Be ano good cheer, sabi niya. Okay? Take heart. Oh, magalak ka sapagkat napagwagian ko na to. Diba? Pansin niyo po, pinapagalak ka ni Jesus dahil napagwagian niya na yung mundong ito. Okay? So, intindihin na. Okay. Ito yung sinasabi ni John the Beloved man. Sabi niya, whatever is born of God. Okay? Kung ikaw ay anak ng Diyos, kapitan mo na ito. Kung sinasabi mong anak ka ng Diyos, hawakan mo itong pangako ng Panginoon dito. No? Overcome the world. Now, pag-uusapan natin ngayong gabi mga kapatid, it's all about the overcomer. Pero, ang tanong ko dyan, who will become a overcomer? Okay? Sino ba itong magiging overcomer? Okay? Pag sinabi pong ma-overcome, you put above. Kumbaga po, tinalo mo. Okay? Na-overcome mo yung word na ito. So, the word itself, ito po nangyayari, lahat po ng meron sa mundong ito. Okay? Take note mga kapatid, hindi po yung basta ordinaryong mundo lamang po. Ngunit ano pa yung nandito sa mundong ito? Okay? What is in this world? Okay? Siyempre kasama na po dito sa mundong ito, yung mga gawa ni Satanas, mga kasalanan. So dapat po na-overcome natin ito. Alam mo po, yung ginagawa ni Satanas na panlilinlang sa atin. Okay? Kaya nga po pinag-iingat tayo na baka mamaya tayo po ay madideceive na. So yun yung pinag-iingatan natin dapat. Okay? Ma-overcome natin to na we should not be deceived by Satan. Remember, sabi ni Pablo, di ba? Maging si Satanas ay ang diablo ay sumasamba din, sumasampalataya din. So hindi natin alam kung saan, baka mamaya nasa loob ng church natin, nasa loob ng bahay natin, hindi na alam kung paano tayo lulukuhin at dadayain ng kaaway. Kaya nga po pinag-iingat tayo. Okay? Paano natin ito ma-overcome? Now, who will become an overcomer or a overcomer? Sino nga ba itong magiging overcomer o become? Oh, ikaw. Check mo ba ikaw yung overcomer na ito? So, daming tanong na pong iniiwan po sa ating isipan. Right? Okay? Who will become an overcomer? Number one, the one who led by the Holy Spirit. Okay? Now, gusto ko lang pong bigyan din mga kapatid. Sa mga panahong ito, lalong-lalo na sa mga nangyayari ngayon, napaka-importante mga kapatid na bawat galaw natin, bawat iniisip natin, lahat po yan ay leading with the Holy Spirit. Right? In the last days, sabi po ni Joel, no? Sa Joel chapter 2 verse 28, sorry po, wala po sa outline ko yan, na pakita lang, pinaalala ng Lord. Sabi ni Prophet Joel in Joel chapter 2 verse 28, in the last days, sabi ng Panginoon sa kanya, I will pour out my spirit. So sa mga huling araw, ibubuhos ng Diyos ang kanyang espiritu. The young men will see dreams dream. So mapapansin niyo po ito, ano po? Sa mga huling araw daw, ibubuhos ng Diyos ang kanyang espiritu. Kaya napaka-importante, ito pong panahon na ito mga kapatid, ay mga huling araw na po. Kaya napaka-importante mga kapatid, na tayo po ngayon ay dapat naroon na nililed tayo ng Espiritu o we are led by the Spirit in our work, in our way, in our walk, in our faith. So hindi natin ma-overcome ang mga nangyari sa mundong ito kapag hindi po tayo led by the Spirit. Alam niyo kung bakit? Kasi kapag ka led by the Spirit ka, hindi ka mangangamba. Now, tingnan natin. Bakit nasasabi ko po ito mga kapatid? Let's take a look. No? Tingnan po natin ito. Now, let's read in Romans chapter 8 verse 14. Ang version po nito ay English Standard Version. Okay, ESV. So Romans chapter 8 verse 14, the Bible says, for all
who are led by the Spirit or by the Holy Spirit, or by the Spirit of God, are sons of God. Okay? So if you notice, yung pong sinasabi kanina sa 1 John chapter 5, verse 4, okay? Kung tayo po ay babalik doon, okay? Sabi doon, for whatsoever is born of God, right? So po din, overcomes the world. And this is the victory that has overcome the world. Our faith. So, but whosoever born of God, okay, sabi po sa Romans chapter 8 verse 14, for all are led by the Spirit of God, are sons of God. Okay? Sabi po doon kanina, yun daw pong ipinanganak sa Diyos, anak, ito naman po, anak ng Diyos ang nililed ng Holy Spirit. Now, mga kapatid, if you are saying you are sons of God, if you are saying you are a daughter of God, if you are saying I am with God, dapat ikaw ay led by the Spirit. Nakukuha po natin. Dapat you are led by the Spirit. You are not by your own, but you are led by the Holy Spirit, which is the Holy Spirit is very important for every believers or followers of Christ. Kuha niyo po, kasi sabi po sa Ephesians, chapter 1, sabi gano'n, yun daw pong Holy Spirit is the seal of our salvation. Yan po yung tatak ng ating pagkaligtas. So dapat yung Holy Spirit, mga kapatid, ay napaka-intact po sa atin. Meaning to say that the Holy Spirit will always lead us. Amen po ba? Kaya the one who will overcome the world, the one who overcome the tribulation, is the one who led by the Holy Spirit. It's really important, mga kapatid. If you are led by the Spirit, you are led by your own, you are led by somebody, nakakatakot po ito. Bakit? If you are led by your own, magkakamali ka. If you are led by somebody, baka magkamali ka. Pero pag ikaw ay led by the Spirit, you will not be moved in wrong. You will not struggle. Why? Kasi sabi po ng John chapter 14 verse 26, English Standard Version po din ito, sabi po dito, but the Helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, He will teach you all things and bring you to your remembrance all that I have said to you. Sa English Standard Version. No, sabi niya, Tagalog, subalit ang banal na Espiritu Santo na siyang pinadala ng aking Ama sa pangalan ko ay siyang magtuturo sa iyo ng lahat ng bagay at magdadala sa iyong pagkaalala sa lahat ng sinabi ko sa iyo. That's why, napaka-importante po mga kapatid that we are led by the Spirit. Kasi yung Espiritu ng Panginoon ang magpapaalala sa atin ang dapat natin gawin. Kasi kapag hindi ka leading by the Spirit, hindi mo maalala yung promise ng Panginoon. Okay? If you are not led by the Spirit, hindi mo maalala na sinabi pala ng Panginoon sa Isaiah chapter 41 verse 10, do not be anxious for I am the Lord your God, will uphold you with the righteous right of my hand. Amen po ba? So you should be led by the Spirit of God para ma-overcome mo yung anxiety, yung depression, yung stress, everything in this world. Diba? Uso-uso yan. Nade-depress na ako. Stress na ako. Alam mo, marami nagkukulong. Bakit? Kasi may anxiety na. Why? Kasi hindi. Alam mo, may mga Kristiyano na rin ganito ngayon No, kaya nakakalungkot mga kapatid. Pwede ganyan, napaka-importante. Ang sabi doon, for all who are led by the Spirit of God is our Son of God. Pero sabi ko nun, but the Helper. Kaya napaka-importante ang Holy Spirit. The Helper, no? Yun yung
magtuturo sa atin. Kasi ipinadala yun ng Diyos Ama sa pangalan ni Kristo para tayo po ay turuan, para tayo po ay palalahanan. So, itong nangyayari sa mundong ito, everything, no, mapapansin po natin, no, grabe po ang mga pinapakita ngayon, ano po, iba't ibang klaseng mga social media platform na po ang talagang ginagamit na gumagamit na ng salita ng Panginoon para tayo po ay palalahanan at naparami pong ginagamit ng Lord ngayon, no, na mga sabihin na natin mga social media influencer na ang ginagamit pa ay salita ng Panginoon to speak up what happening right now. At tayo po yung sabi nga, we are experiencing yung pong mga nangyari sa mundong ito. And talaga pong napakalapit nang dumating ang Panginoon. Kaya nga po dapat itong mga panahon na ito, tayo po ay led by the Spirit of God. We should be, kailangan po, church, friends, mga magulang, mga kapatid, kung sinasabi mong anak ka ng Diyos, tandaan mo, dapat nililed ka ng Espiritu ng Panginoon. Amen? So sabi ng John chapter 16 verse 13, John chapter 16 verse 13, sabi po dito sa ESV, when the Spirit of truth comes, He will guide you into all the truth, for He will not speak on His own authority, but whatever He hears, He will speak, and He will declare to you the things that are to come. Ulitin ko po, He will declares to you the things that are to come. Yung paparating, siya na yung magsasabi. Kaya hindi ka maliligaw eh. Hindi ka madideceive. Kaya kapag may mga nakikita ka, nababalitaan ka, mga Kristiyanong na-deceive, nadaya, nagkamali, hindi talaga na-lead ng Spirit. And I warn you, mga kapatid, kung ikaw ay nanonood ngayon o nakikinig ka ngayon, kahit marami kang ginagawa at nakikinig ka ng programang ito, isipin mo yung sarili mo. Check yourself. Am I led by the Spirit of God? So sa panahon ito, mga kapatid, we should check ourselves. We should, ayong tawag nun, evaluate natin yung sarili natin. Tayo ba talaga ay nililed pa ng Espiritu ng Panginoon? Or tayo pa ay nililed na lang ng sarili nating decision? So mga kapatid, napaka-importante po na hindi natin pinababayaan ang Espiritu ng Diyos sa atin. Sabi ko nga, sabi ni Apostol Pablo, sa kanyang sinulat sa Ephesians, no? Sabi niya, ang banal na Espiritu Santo, nung tinanggap natin si Kristo, ay pumanahan sa atin and become the seal of our salvation. Okay? Naging selyo ng kaligtasan natin. So, ibig sabihin, ito pong Espiritu ng Diyos, kailangan po intact ito. Selyo yan eh. Yan yung magli-lead sa atin. Diyan makikilala na standard ka. You are in a standard Christian. Kasi selyado ka ng Espiritu ng Panginoon. Have you ever, naranasan niyo na pong magbukas ng soft drinks or kahit ano pong resealable cup or kahit po, di ba po nakakita po kayo ng tawag nun, ng galon po ng mineral water? Okay, kahit po tubig yung pet bottle po na tinatawag ng mineral water, may selyo po yun, nakalagay po doon ay do not accept if the seal is broken. Okay? Nakalagay po doon, do not accept if the seal is broken. So, in a spiritual manner, I want you to understand na kapag ang selyo ng Diyos sa atin, ano po yung selyo? Yung pong Espiritu ng Panginoon. Na sabi po, the Holy Spirit is our seal, the seal of our salvation, o tatak ng ating kaligtasan. Kapag ito po ay sira, sabi po nung nakalagay po doon, do not accept if the seal is broken. Pag yan po sa spiritual, mga kapatid, pag sira pong spirit o yung pong selyo, hindi tayo tatanggapin sa langit. Okay po ba? Now, analyze. Examine yourself. Am I still led by the Spirit? Malalaman po natin pag leading tayo ng Holy Spirit, mga kapatid. Bakit? Kasi kapag may ginagawa ka
at hindi ikaw ang may preparasyon, alam mo na ang Espiritu ng Panginoon ang gumagalaw. Nararamdaman mo. Tingnan po sabi ni Pablo. Sorry po. Si Pablo, napaka ano niya po yan sa Banal na Espiritu Santo. Napaka ingat niya po, ang dami niya pong teaching about the Holy Spirit. And the one thing po na talaga pong nag-stick sa akin, yung word po ni Pablo nito. At hindi ko po ito nakakalimutan. Every time po na ako po inililid ng Panginoon to preach about the movement of the Spirit, of the Holy Spirit, I'm always picking this verse. And tonight, I want you to share this verse. Gusto ko pong i-share sa inyo ito. In Romans chapter 8, verse 26 to 27. Minsan kasi mga kapatid, nagkakaroon tayo ng struggle eh. Struggle tayo. Minsan kahit po sa prayer natin, nag-struggle tayo. Hindi natin alam paano tayo magpipray, hindi natin alam kung paano natin umpisahan yung prayer natin. Sira na yung prayer natin. Kasi hindi natin alam yung gagawin natin. Tingnan niyo po ito. Romans chapter 8, verse 26 to 27. This is what the Bible says in Tagalog po, NBB. Sabi ni Paul, gayon din naman, tinutulungan kayo ng Espiritu sa ating kainaan. Hindi tayo manunong manalangin ng wasto. Kaya ang Espiritu ang dumaraing para sa atin sa paraang di natin kayang sambitin. At ang Diyos na siyang nakakasaliksik sa puso ng tao, ang siyang nakakaalam ng kung ano ang kalooban ng Espiritu. Sapagkat ang Espiritu ang namamagitan para sa mga hinirang ayon sa kalooban ng Diyos. Ulitin ko po sa maiksing salita. Minsan hindi natin alam paano manalangin, pero ang Espiritu po ng Diyos o yung Holy Spirit will pray for us. So anong ibig sabihin nito mga kapatid? Ibig sabihin nito mga kapatid, do not quench the Holy Spirit. Okay? Huwag mong i-extinguish yung apoy ng Espiritu. Huwag mong patayin. Kung may leading ng Espiritu ng Panginoon, let it go. Hayaan natin ang Espiritu ng Panginoon. If somebody is praying, okay, magpe-pray, pero nilid siya ng Holy Spirit to pray in tongues, sige lang po. Ako, I believe po with it. Ako po'y naniniwala dito. That's the leading of the Holy Spirit. Sige lang. Why? Kasi ito po yung sinasabi ko po nga po sa inyo, hindi natin ma-overcome ang mundong ito unless we are led by the Spirit of God. Led by the Holy Spirit. Okay? No? Sige nakalungkot minsan mga kapatid. Sa prayer na lang, ikaw na nasusunod eh. Di ba? Di ba? Pag may pray ka, alam mo yun, yung prayer mo, apology na lang, ikaw na lang kumakabig. Diba? So, sa panalangin natin, kahit po sa panalangin natin, hayaan natin ang Espiritu ng Diyos ang kumilos sa atin. Amen po? Amen po ba? Naintindihan niyo po ba ako? Ano? We should be led by the Spirit. Lalong-lalo na sa panahong ito mga kapatid. Ang dami na pong deception na mangyayari. Hindi natin alam, baka bukas paggising natin, tataka na po ng 666. Di ba? Kailangan maunawaan natin ito eh. Baka mamaya, nagkakapwersahan na ng tatakan dahil hindi ka leading by the Spirit, magpatataka na. Di ba? What if mga kapatid? Ako po, may nakita po ako nito. At ito po may video talaga, may clip, may video clip. Nung nangyari po yung lindol sa Bohol, sa Cebu, yun yung una eh. 6.9 na lindol po sa Cebu. Meron pong CCTV yung bahay nung may video. Alam niyo po yung caption, lindol ka lang. Why? Alam niyo po nangyari? Habang lumilindol or nag-uumpisa pa lang yung paglakas ng lindol,
Yung isa pong lalaki, bigla po siyang lumuhod at nanalangin. See? Yun po yung led by the Spirit. So what if sa atin po mangyari to, mga kapatid? Lumindol lang malakas. Anong gagawin mo? Dadamputin mo agad yung laptop mo, yung cellphone mo, yung iPhone 17 mo, Pro Max. Di ba hindi? Ang dadamputin mo agad, mga kapatid, yung sarili mo, lumuhod ka, manalangin ka sa Panginoon. Yun po yun. Ako po, nung makita ko po yun, sabi ko, itong tao na to, spirit-led. Bakit? Wala siyang ibang ginawa kundi nanalangin sa Panginoon. Amen? So, tingnan niyo po, di ba? So, pagka ganun po mawawala yung pangangamba, ma-overcome mo eh. Ma-overcome mo yung mga bagay-bagay na kahit na ano po, mga kapatid. Let's ask the Holy Spirit to, ano bang gagawin ko? Gulong-gulo tayo, hindi natin ma-overcome yung nangyayari sa atin. Ask the Holy Spirit, ano bang pwede kong gawin? Ano bang gagawin ko? Hello? Usapin mo naman yung Holy Spirit sa'yo. Baka mamaya, ermitanyo yan, haba na ng balbas niya, no? Hindi mo kinakausap. Nag-aantay lang yan. Amen? Eh, sabi ni Pablo dito, no? Yung Holy Spirit, the Spirit of God, shall pray for us. Bakit? Sino ba siya? Siya po yung namamagitan sa atin. Okay po ba? So dito po mga kapatid, pinapakita sa atin ng Panginoon na kinakailangan po para ma-overcome mo to. Kung sinasabi mo, sabi nga po kanina dito, no? Na ang sino man daw led by the Spirit is a son of God. Kung sinasabi mong anak ka ng Diyos, dapat led ka, nililid ka ng Espiritu ng Panginoon. Importante po ito mga kapatid. Kaya ko po nilagay sa number 1. Ito po talaga yung subject na talaga pong nilalagay sa akin ng Panginoon. Hindi mo kinakailangan maraming gawin. Hindi mo kinakailangan tumambling ng tumambling para magawa mo yung mga bagay. Hayaan mo lang na mag-intervene ang Holy Spirit sa iyo. And the Holy Spirit, sabi nga doon, siya yung magpapaalala, siya yung magtuturo sa iyo. Wala nang iba pa. Amen? So number 1, the one who led by the Holy Spirit. Ulitin ko po, kapag nililid ka ng Holy Spirit, or anybody, sino man, ang nilid ng Holy Spirit, okay? Hayaan mo lang. Kasi dito po, sa Pangasinan, yan po ang aking sinasabi po sa mga kapatid. If you're led by the Spirit of God, go. Pero siyempre, tayo po, bilang ako po, bilang pastor po, no? Meron po akong sinor sa kayo na discern ko po kung leading by the Holy Spirit. Ano po? No? Kaya yun po yung gusto ko, yung nililid ka ng Espiritu ng Panginoon. At hindi ka lang mag-struggle. Wala pong struggle pagka leading ka the Holy Spirit. Okay? Number 2, who will become an overcomer? Number 2, the one who yielded to God. Okay? Kanina po, led by the Holy Spirit. Ngayon naman po ay the one who yielded to God. Okay. Ano ba nga ba yung yield? Okay? Ano ba yung yield? Kasi lagi natin ito yield, or yield. No? Kahit po sa kalsada, meron po yan yung sign po sa highway. Yung yield, yung letter Y. Okay? Actually po sa LTO, ang sabi po dyan ay intersection ahead. Yan, parang gano'n. No? Pero actually, yung ibig sabihin po ng yield, no? Yung ibig sabihin po ng yield is to give way. Kaya nga po intersection, may Y siya, pero tawag po ng LTO intersection, pero Y po yung sign niya. Ibig sabihin po nun, to give way. Pagka nakarating ka rin sa intersection, to give way. Gagamitin mo po yung, ang tawag doon, right of way. Okay? Ikaw ang mag-give way or siya po mag-give way. Okay? Siya po, sa kalsada po, darating po yung kakausapin po dyan na pag parehas kayong huminto, sino po yung dapat mauna? Okay? Idea lang po, no? Dapat makita po natin ito. Sino po yung magbibigay? Okay, yung mag-give way. Siyempre, pag sabay kayong huminto, ang mag-give way po dyan, dapat yung pong nasa kaliwa. Ang mauna po, yung nasa kanan. Ganun po ang usapin sa kalsada. Okay? Pero, sa usaping spiritual, pag sinabi pong yield or yielded, sino po ang dapat na hinahayaan? Sino po yung mag-give way? Okay? Ang usapin po na ito si spiritual, ha? Si Lord, or si God, o ikaw.
Sino mag-give way? Si God or si Lord or ikaw? Okay? Number two, the one who will overcome the world, yung the one who yielded to God. Ibig sabihin, yung pong tao na hinahayaan or nag-give way sa Panginoon. Kanina po, led by the Spirit, hinahayaan ng Espiritu ng Panginoon kumilos. Ito naman po, you are yielded to God. Hayaan mo yung intervention ng Panginoon, ng Diyos sa buhay mo. Hayaan mong ang Diyos ang magpatakbo ng buhay mo. Hayaan mong ang Diyos ang mag-design ng buhay mo. Not me, but God. Di ba? So, sabi po ng Galatians chapter 2, verse 20, sabi po ni Paul, in Tagalog po, sabi niya, hindi na ako ang nabubuhay ngayon, kundi si Kristo na. Sa English po, mamaya papaalala ko sa iyo. Ang nabubuhay sa akin, at habang ako'y nabubuhay pa sa katawang lupa, mamumuhay ako sa pananalig sa anak ng Diyos na umiibig sa akin at nagandog ng kanyang buhay para sa akin. Ang sabi ni Paul sa English, I have been crucified with Christ. I have no longer lived, but Christ liveth in me. So meaning to say, mga kapatid, pag yielded ka sa Panginoon, yung old nature mo is gone. Okay? So pagsasamahin ko na po, kasi nabanggit ko na po yung old nature. Sabi po ng 2 Corinthians chapter 5 verse 17, babalik-balikan po natin yung dalawang verse niyan. Kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo, take the word, meron pong pasubali. Kaya't yung kung po ay pasubaling pananalita sa pananagalog po, sa Filipino teacher po, ang tawag po nila yung pasubali na pananalita. Kaya't kung nakipag-isa kay Kristo ang isang tao, isang nilalang, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao. Sa halip, ito'y napalitan na ng bago. Right? So, ano yung ibig sabihin? Kung ikaw ay talagang nakipag-isa na kay Kristo, dapat wala na yung ikaw. Bakit? Babalikan natin yung sinabi ni Pablo. Kundi si Kristo na ang nabubuhay sa akin. Kasi sabi niya, hindi na ako nabubuhay ngayon, kundi si Kristo na nabubuhay sa akin. Ano po ibig sabihin nito? If you are yielded to God, hindi na ikaw ang nabubuhay. Yung old nature mo, hindi na ikaw yan. Dapat yung nature mo ay nature na ng Diyos. Amen. So, meaning to say, yung dati mong ugali, wala na yan. Ang ugali mo ngayon, ugali ni Kristo. Kung dati-rati, ang lagi mong binabasa, yung mga articles, mga kung ano-anong mga tawag nito, mga blind items dito sa ano ito, sa mundong ito, dahil si Kristo na ang nabubuhay sa iyo, dapat ang binabasa mo na ano yung pwedeng gawin ng Panginoon, ano yung gagawin ng Panginoon, at ano pa yung ginagawa ng Panginoon. Amen po ba? Yun ang dapat nating binabasa. Yun na para maunawaan natin. Ano ba yung sa hinaharap? Ano ba yung pwede nating ma-encounter in the last days? Ano ba yung pwede nating ma-encounter kapag parating na ang Panginoon? So, ano ba yung pwede kong maintindihan? Di ba? So, hayaan natin ng Panginoon, no? The one who yielded to God. Hmm? Kaya maliwanag dito sinabi ni Pablo, no? Na habang ako'y nabubuhay sa katawang lupa. Kaya mga kapatid, habang tayo po'y nabubuhay sa mundong ito, hayaan natin, mag-give way tayo sa kalooban ng Panginoon. Hayaan natin yung kalooban ng Diyos ang mangyayari. Even Jesus Christ itself, di ba? Meron siyang gusto eh. Pero ano po yung sinabi ni Jesus during the time when He was praying on the Garden of Gethsemane? Ano yung prayer niya? Ano yung gusto niya bang mangyari doon? Di ba? Actually, yung kanyang fleshly nature, ayaw talagang maghirap eh. Sabi niya, Father, pwede po bang lumipas sa akin ang kopa ng paghihirap na ito? Yun po yung request niya. Pero ano sabi ni Jesus? But Father, let your will
be done. Ibig sabihin po, mga kapatid, si Jesus Christ mismo, nag-set siya ng example sa atin na makita natin na siya nga mismo, hinayaan niya, nag-give way siya sa kalooban ng Ama. Ang kalooban ng Ama ay maranasan niya na siya ay may pako sa krus, malagyan ng ayun, hampasin ng latigo with 1,000 whip and 39 stripes na yun, mga kapatid. Yung may claw na natatanggal yung kanyang mga laman, yung mga ugat niya nangangaputol. Yun po yung 39 stripes pero pa po yung 1,000 whip. Yung 1,000 hataw ng latigo sa katawan niya. Yun yung nakita niya sa kanyang pangitain. Pero ang suggestion, ang request niya, pwede bang hindi? Pero sabi niya, he gave way because Jesus Christ himself is yielded to God, to Father God. Amen? Nayaan niya, nag-give way siya. So, sino lang po ang magiging overcomer sa mundong ito? Yung pong hinahayaan niyang ang Diyos ang makialam sa buhay niya. Kaya mga kapatid, isang suggestion po sa inyo, hayaan niyo ang Diyos ang gumawa ng destinasyon mo. Marami nagsasabi that yung destiny, you are the one who will making your destiny. No. Si God po, Jesus, si Lord, ang gagawa ng destiny mo. Hayaan mong siya magpatakbo ng buhay mo. Hayaan, mag-giveaway ka lang. Kaya nga, yielded. Now, makikita mo yung mga nangyari ito, kahit na pong nangyari sa buhay mo, hayaan mong Diyos patakbo ng buhay mo. Makikita mo mga kapatid. Ma-overcome mo mga bagay na ito. Kaya sabi ni Pablo, di ba? 17:14 ng 1 Corinthians, sabi niya ganoon, tayo isinama ng Diyos sa parada ng tagumpay. Di ba? Sino yung mga isinama ng Diyos sa parada ng tagumpay? Yung mga overcomer. Parada ng mga overcomer, mga nagtagumpay. Now, ang tanong dito mga kapatid, ikaw ba yun? Yung overcomer na yun? Kung sinasabi mong ikaw yun, number one, you should be led by the Spirit. Amen? Number two, you should be yielded to God. Yun po yung dalawa na yan. Napaka-importante dito mga kapatid. Lalong-lalo na po yung number one. Kung mamimiss mo ito, pwede mo naman sigurong panoorin ulit. Napaka-importante nito. Now, dito po ako magtatapos mga kapatid. Sa lahat po nangyayaring ito, ang tanging sagot lang po dyan, ang keyword po na gagamitin mo sa mga nangyayaring ito, if you are struggled, o meron kang nilalabanan, o naguguluhan ka sa mga nangyaring sa mundong ito, even ikaw sa sarili mo naguguluhan ka na, ang keyword na pwede mong gamitin dyan mga kapatid, only Jesus. Si Jesus lang po ang makakaresolba ng lahat ng ito. Jesus is the only way for everything. Jesus is the only truth for everything. And Jesus is the only thing na magbibigay po sa atin ng buhay. Kapatid, if you want to be an overcomer, come to Jesus. And Jesus will make everything sa buhay mo. Nababaguhin ng Panginoon ang perspective mo. Now, tonight, before I pray, I want you to understand, wala pong ibang dadaanan. Wala po tayong ibang pwedeng puntahan, kundi ang Panginoong Yesus lamang. Can I pray for you? And pwede bang sumunod ka sa panalangin ito? Father, tonight, I surrender my life to you. Lord, I put you in my heart. I open this and I put you in my heart, O God. That only you, Jesus, my Lord and my Savior, will be in my heart, will be the King, will be the Lord of my life. And I offer my life to you, O God, tonight, O Lord, that I will say tonight, tomorrow, and forever, O God, that only Jesus is the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by Him. And through you, Lord, patuloy mo ako, Panginoon, nagabayan sa mga bagay na ito, Panginoon, na aking pong lalakbayin. And I pray, O God, that everything in my life, O Lord,
I led with you, God. Thank you, Father God, in Jesus' name. Amen. Amen. Ako na lang po manalangin. Lord, maraming salamat sa iyong mensahe sa gabi ito. And I entrust everything into you, Lord God. Itong mensahe nito, Panginoon, ay matanim sa puso namin, O Diyos. At tunay nga po, Panginoon, sa mundong ito, maranasan namin that we have overcome this world, O God. We are overcomer, O Lord, na kung saan, Panginoon, kung pinagwagayan mo ito, kami rin din po, Panginoon, ay mapagwawagian namin ang mundong ito. Salamat po, Panginoon, Lord. Patuloy kong pinagkakatiwala sa inyo lahat. Ikaw po ang masunod sa buhay namin, Panginoon. Ikaw po ang patuloy na pasalamatan, dakilain, at purihin sa buhay ng bawat isa. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Magandang gabi sa ating lahat. I hope na meron po tayong natutunan sa ating po na pag-aralan sa gabing ito. At patuloy ko pong ipinapanalangin mga kapatid na tayo po ay tumahak ayon po sa pananampalataya na inilatag po ng Panginoon sa atin at patuloy natin itong lakbayin hanggang sa dumating ang ating Panginoon. Remember, mga kapatid, huwag po tayo magpadaya, lalo na po sa nangyayari sa mundong ito. Isang habilin po mula sa inyong kaibigan, mula sa inyong tagapagsalita sa gabing ito. Ingatan po natin ating sarili, malapit na pong bumalik ang ating Panginoon. Maraming salamat po at magandang gabi sa ating lahat. Ako po ang inyong lingkod, Pastor Gab Cruzada, ng Jesus Beloved Up, Alaminos, Pangasinan, na bumabati magandang gabi sa ating lahat.